Hello guys, ngayon ay may i-share ako sa inyo na isang tutorial. Hindi man to tutorial guys, just information. Magandang information na nakuha natin dito sa Japan. Ano to? Sa airport? Okay, isa sa mga airports dito sa Japan. Dito guys ay free wifi. Tingnan nyo guys ha. Maniwala kayo guys. Ayan, question mark ha. So, ito, tingnan nyo ha. So, tingnan natin. Saan yan? Ito. Free wifi guys. May free wifi. 2.4G. Tingnan natin. May mga nakalak dyan. Pero marami sila hindi nakalak. Tingnan nyo guys ha. Airport. Sana yun? Connected na. Connected na. Connected na yan guys ha. Airport. Free. So tingnan natin mamaya sa bukas ba or anong araw. Ang dami ng free dito guys. May 5.0 pa na internet access. Well, hindi ko man City Wi-Fi. Fukuoka. Yan yung airport dito. Fukuoka din ayo ko. Yan, another free yan. Okay, so at least gandang to. Gandang yan, example. Future plan, no? Mga proposal. Tingnan natin. Baka maraming salita lang. So tingnan natin ang airport sa Manila. Mamaya or bukas or anong araw. So ito yung airport ng Guam, free wifi. Ang dami ng free. Tingnan natin kung okay ba. So pag may i-communicate ka, madali lang. Ayan, Facebook, nakapag-live na ako kanina. Ayan. So YouTube for information. Baka sasabihin yung lang yan. Ayan, tingnan natin YouTube. May try YouTube. May yan. Music man yun. Search natin. Kuya Novo. Okay andyan si Kuya Novo. Subscribe niyo na yan. Sample lang So isa sa mga videos ni Kuya Novo. Mga videos ni Kuya Novo. Tingnan natin. Try natin. Itong laro. Highlights ng Zion. See. Ayan guys. May ads. May ads po. May ads. Skip natin. Ayun. Signal yun, ang ganda talaga ng airport ng Japan. Ano naman? Fukuoka Airport. One of the airports in Japan. Ayan, narinig niyo guys. Boses yan ang taga dito. So, thank you very much guys. I hope we learned something. Wow! Salute Japan government. Ang ganda ng motivation. Ang ganda ng assistance. Ang ganda ng service. Of course, for the community. Ayan. So, yan guys. See? Galing. Ang cellphone dili gamiton, i-open sa automatic. Grabe no? Pag hindi gamitin ang cellphone, automatic. Ayun.
So, thank you very much guys. I hope you learned something, no? Sa ating bansa sa Pilipinas. Ayan, mamaya. Excited ako guys. Anong style doon? Anong style, anong mangyari? I-compare natin dito. Ayan, no? So, yan yung update guys. Nakuha natin dito sa Japan. Ano? Yun yung update sa Okay, so thank you very much guys. Thank you.